Thank God it's Friday, mga usaping dapat po nating pagtuunan ng pansin. Ito po ang issue at serbisyo. Hatid sa inyo ng PTV Cordillera. Mga ka-issue, ilang linggo rin nating hindi nasilayan ng haring araw dahil po sa tuloy-tuloy na sama ng panahon. At dahil diyan, marami sa ating mga kababayan ang nahirapang lumabas sa kanilang tahanan upang mamili ng mga pangunahing pangangailangan. Samantala, ilan naman sa ating kailyan ay nakaranas din po ng pinsala at pagkawasak ng ari-arian. Kung sino po ang ating panauhin at tungkol sa mga pag-uusapan nating paksa ngayong hapon, panoorin po natin ito. Dahil sa tindi ng tuloy-tuloy at malalakas na pag-ulan, ipinagluksa ng ilan sa ating mga kababayan ang kanilang mga nasawing mahal sa buhay. Marami rin ang nananatili sa evacuation centers dahil sa pagkawasak ng kanilang tahanan at tila hindi na nila alam kung paano magsisimulang muli. Dahil dito, hindi rin tumitigil sa pagmamalasakit ang Angels in Red Vests sa mga nasalanta. Mula sa pagbahagi ng pagkain, hygiene kits at tulong pinansyal, ating tutukan kung anong assistance pa ang kanilang ibinahagi at patuloy pang ibabahagi sa kanila. Sa kabilang banda, mainit pa rin ang usapin tungkol sa children in conflict with the law. Kasama ang Department of Social Welfare and Development Cordillera, ating linawin kung paano sila nabibigyan ng pagkakataong magbago sa loob ng Bahay Pag-asa. Makakasama natin sa ating talakayan ang Department of Social Welfare and Development Cordillera. Fevy Kate Valdez sa Issue at Serbisyo. Hashtag Department of Social Welfare and Development Cordillera po tayo sa IAS. Ngayong hapon mga ka-issue at mapalad tayo dahil makakapanayam po natin si Regional Director Enrique Gascon Jr., ang ating pong butihing Regional Director. Magandang hapon, RD. Kumusta ka ngayong hapon ng Biyernes, sir? Magandang hapon, Sir Ferdy. At salamat at naanyayahan ulit kami ngayon sa hapon na to. Yan naman at maraming salamat din, sir, dahil kahit napakaabala po ninyo ay narito kayo ngayong hapon upang makasama sa ating talakayan. So umpisahan natin, sir. Okay, dito sa Cordillera, RD, ilang pamilyang apektado sa pananalasa ng Bagyong Luis at Maymay? Pati na rin po yung malalakas na ulan na dulot po ng habagat. Sa ating talaan, marami tayong naging affected families. Meron tayong 76,000 plus na families sa Cordillera. Kabilang dito yung 235,000 na mga individuals. So, sa kasamaang palad, meron din tayong mga totally damaged houses na 24 na naitala at 272 na partially damaged houses. So, sa ngayon, meron pa tayong mga evacuation center na naka-open sa ngayon dito sa Baguio City at saka dalawa sa Baguio City at isa sa Kapangan. Yun naman. Sir, sa mga nabanggit po ninyo, ano yung mga probinsya o anong probinsya ang pinaka-apektado ng malalakas na pag-ulan dito sa ating rehiyon? Based sa ating report, ang pinakamaraming affected doon sa dumaang bagyo at saka sa habagat, yung sa Benguet, no? Kasi 37,000 ang natala natin dyan. At yung sa Abra, ganon din, 37,000 plus families. And sa Mountain Province, 272. All the rest, medyo below 100 na lang na families ang affected. Yun naman. Nabanggit na ninyo kanina yung mga partially damaged at mga totally damaged na kabahayan, RD. Ano yung mga tulong na naiabot na ng inyong ahensya sa mga apektado ng sakuna at sapat bang stockpile ng prepositioned food and non-food items para po sa kanila, sa mga biktima po natin? Sa lahat ng mga affected, Sir Ferdy, nabigyan na natin ng mga food and non-food items, mga yan. No? Tapos yung mga pamilya ng mga, unfortunately, mga na casualties natin, nabigyan na din natin ng mga financial assistance. Sinagot na natin yung kanilang funeral assistance. At yung mga may nasiraan ng bahay din, nabigyan din natin ng financial assistance, both totally and partially damaged houses. Sa kaugnay po niyan, attorney, sa kasalukuyan, marami pa rin ang nanunuluyan sa evacuation centers, gaya nga ng nasabi nyo kanina. Ano ba yung mga estado ng displaced population? Yung ating internally displaced persons, Sir Ferdy, na nasa evacuation center, pero sa ngayon, 3 na lang na evacuation center ang bukas. Ano? Okay. Pero yung mga nasa evacuation center, sinisiguro natin na maayos yung kanilang kalagayan. Merong ready-to-eat food kapag paglipat pa lang nila doon kasi syempre wala pang time na magluto.
So meron tayong RTEF na tinatawag, ready to eat food, na ipapainit lang nila at makakain sila. Kasi ang bilin sa atin ng ating kalihim at ng ating presidente ay dapat walang magugutom kapag may mga kalamidad na ganito. So doon sa evacuation center, sinisiguro natin na maayos yung kanilang kalagayan, yung kanilang tulugan, yung mga facilities, yung water, sanitation and hygiene. Kasama natin dyan yung ating Department of Health na sinisiguro na maayos yung kanilang kalagayan doon sa ating evacuation centers. Ay, napakagandang balita niyan na RD dahil hindi napapabayaan yung ating mga kababayan kailyan na nasa lanta ng habagat at ng mga bagyong nagdaan. Base sa needs assessment na ginagawa po ng inyong ahensya RD, anong pangunahing assistance ang kailangan ng mga evacuees ngayon bukod sa pagkain na talaga namang kailangan? Unang-una, lalo na yung mga yung nawalan ng bahay, Okay. talagang kailangan nila ng paglilipatan. Yun yung tinututukan natin. At yun yung binibigyan din natin ng transitory shelter assistance. So naghahanap tayo ng lugar na kung saan sila pwedeng tumira at tayo yung nagbabayad nung kanilang upa for 3 to 6 months. Yun yung commitment ng ating kalihim, si Secretary Rex Gatchalian. So, in collaboration with the LGU, naghahanap tayo ng maganda nilang titirahan for the meantime habang ang mga local government units, ang other department agencies like ng DSUD, yung NHA, ay gumagawa naman ng hakbang para sa socialized housing programs. Doon sa shelter assistance, if I'm not mistaken, RD, ang pangunahin yatang beneficiary natin dyan is yung mga biktima dito sa Kisadsurong. Yes, Sir Ferdy, yun mga nawalan talaga ng bahay kasi wala silang babalikan at hindi naman sila pwedeng magstay doon sa evacuation center ng mahabang panahon. Oo naman. At lalong-lalo nang bumalik dahil napakadelikado. Yes, kaya yun yung ina-assist natin with the local government units. Naghahanap tayo ng magandang area kung saan sila titira at makapagpatuloy ng pamumuhay. So yun, sa tulong ng DSWD, magbibigay kami ng shelter assistance. Yun naman, napakagandang balita po niyan. Paano nyo naman namomonitor, RD, ang sitwasyon ng displaced population na wala sa evacuation centers? Anong assistance po ang ibinabahagi ng ahensya sa mga kailyan natin ito? Doon sa mga na-displaced na wala sa evacuation center, siyempre in collaboration with the barangay, so sila ang nakakaalam kung saan sila. So binibigyan pa rin natin sila ng food and non-food items. So kabilang dyan yung mga family kits, kitchen kits, para siyempre hindi nila nadala yung mga gamit nila, mga hygiene kits, para tuloy-tuloy, siguradong hindi maantala yung kanilang kabuhayan. So tuloy-tuloy yung kanilang kabuhayan kahit wala sila sa kanilang bahay. Yun naman. Kailangan tulungan natin sila dahil yan naman ang pangunahing mandato nating mga nasa pamahalaan. Okay, Yes. tuloy-tuloy tayo, RD. Ano po yung hamon na kinakaharap ninyo sa pagbibigay ng assistance dito sa mga populasyong nasa isolated areas? At paano po ninyo sinisiguro na agaran ngang naibibigay ang tulong o assistance para sa kanila? Maganda yung tanong mo, Sir Ferdy, kasi hindi naman sa lahat ng panahon talaga ay wala tayong hamon. So bagamat marami tayong preposition goods na sa lahat ng areas, kasi sinisiguro natin na meron tayong preposition food and non-food items sa lahat ng ating municipalities. Yun yung unang-unang ina-access ng LGU kung kailangan nila ng mga assistance. So kapag naubos yun lang, yung talagang kailangan na nating mag-replenish. Okay. And may mga pagkakataon na mahirapan tayong mag-penetrate sa area dahil siyempre maraming landslide. Pero isolated lang naman mga cases na to. Okay. Meron lang tayong challenge doon sa bandang Abra, kasi nga doon sa Malibkong, Lacob, Tineg, mahirap talagang abutin mga areas. So nakikipagtulungan tayo dyan sa ating OCD, sa ating CDRMC, at saka sa pakipagtulungan natin sa ating mga partners. Minsan nag-airlift tayo with the help of the Air Force, Philippine Air Force. Nag-airlift tayo ng mga goods doon sa kanilang lugar para masiguro na walang maiiwan. Okay. Meaning, itong nagdaang mga bagyo, itong Luis at saka Maymay RD, at itong nararanasan nating habagat, Abra ang pinakanahirapan kayong abutin na mga
bibigyan ng tulong. Base sa ating report, Sir Ferdy, yun yung medyo may hamon tayo kasi apart from continuous yung pag-ulan pa rin, siyempre mahirapan, hindi naman basta-basta nakakalipad yung ating mga chopper na maghatid kasi siyempre sisiguruhin natin din yung kanilang safety Opo. ng ating mga responders. Yun naman. Dahil tag-ulan pa rin, RD, hindi rin maiwasan ang iba't ibang uri po ng sakit. Eto na. Anong hakbang ng inyong kagawaran upang mapanatiling mabuti ang kalusugan ng mga evacuees na nananatili pa rin po sa ating mga centers? Yun, pakipagtulungan natin sa ating partner agencies gaya ng DOH at Okay. saka yung ating LGUs. Sinisiguro natin na may mga sapat na gamot at saka yung kanilang access nga sa water, sa hygiene requirements nila at saka sanitation. Yun Importante 'yon. So kailangan nandyan yung ating partner agencies kasi ang disaster response ay hindi lang responsibility ng DSWD. Meron tayong mga partner agencies under the response and early recovery pillar. Andyan yung DOH, ang other agencies at saka yung ating LGUs. Sa mga evacuation centers natin itong nagdaan, RD, hindi pa tayo naka-encounter ng kaso ng gastroenteritis? So far, wala namang nai-report na ganun. Kasi nung una pa lang na mga panahon ng evacuation, nandun na ang ating partner agency, ang DOH. In fact, nakita natin si RD Meli Pangilinan nandun sa ating evacuation center na sinisiguro na maayos ang kalagayan ng ating mga IDPs or internally displaced persons. Okay, yun naman. Balikan naman natin yung tungkol sa displaced population, RD. Anong requirements po ang kailangan para sa relocation at paano ina-assist ng inyong ahensya ang evacuees sa pagkuha po nito? Sa ngayon, yung immediate na maibigay natin is yung transitory shelter assistance nga. Okay. Okay. Tapos, nire-refer natin sila kasi ang may mandato dyan para sa socialized housing at saka sa permanent shelter nila would be the Department of Human Settlement and Urban Development, ang DSUD, at saka yung National Housing Authority. So, ine-endorse natin sa kanila kasi kasama naman natin sila sa ating cluster para sila yung magbigay ng assistance sa kanila. So, we endorse to them, we refer to them yung mga listahan ng ating mga eligible beneficiaries. So napaka-organized nitong Yes. ating pagtugon sa pinsalang na naranasan dahil sa mga nagdaang bagyo at naranasang habagat, RD. Okay, paano nyo naman po tutulungan yung mga hindi nangangailangan ng relocation ngunit may naging pinsala po sa kanilang mga tahanan o sa kanilang kung saan man sila nakatira? Unang-una yung mga partially damaged yan. So, Okay. kasi yung totally damaged, hindi na talaga makabalik. Pero yung mga partially damaged, ina-assess naman ng ating partner agencies yan, DPWH, ang LGUs. Tinitingnan nila kung pwede pa na maayos yung kanilang bahay. At in that case, nagbibigay tayo ng initial na financial assistance lamang para kahit papano makatulong sa kanilang kabuhayan. So, the same thing, i-refer pa rin natin yan sa ating partner agencies for additional assistance sa ating DSUD at saka sa NHA. So, para yung continuous na kung kailangan nilang mag-ayos ng kanilang tahanan at kung ano pa ang ibang pangangailangan nila. RD, nakakalungkot isipin yung katotohanan na may mga kababayan tayong nasawi dahil sa landslide. Paano tinulungan ng inyong ahensya ang kanilang mga pamilya? Paano kayo umapproach? Ano yung mga ginawa po nating hakbang para sa ganun maibsan ng kahit papaano yung kanilang nararamdaman? Nakakalungkot nga yung nangyari, Sir Ferdy, nung kailan yun, nung August 9, lalo na dito sa Gisad Surong. Kasi meron tayong naitala na 15 na casualties dito sa car. Oo. At Sampu dyan, karamihan galing dyan, sa Surong. 10, galing sa Gisad Surong. At pumunta dito ang ating kalihim, si Secretary Rex Gatchalian, sa utos ng ating Pangulong Marcos, na siguruhin na maayos yung kanilang kalagayan. So sa mga pagkakataon na ganun, talagang nagde-deploy tayo ng ating mga psychosocial first aiders, psychological first aiders, at para mabigyan sila ng pangunahing suporta, lalong-lalo na yung mga namatayan para ma-i-process nila yung kanilang grief. Tapos, in partnership din with our DOH and City Health Services Office,
tinutuloy nila yung psychosocial intervention sa mga pamilya na merong mga casualties. At pati na rin yung ibang mga kasi may trauma din yung iba hindi lang yung mga namatayan kundi yung mga apektado din ng landslide. So lahat yun ay binibigyan natin ng psychosocial intervention. Apart from yung financial assistance na binigay natin kasi sinagot na natin lahat yung mga funeral expenses nila para hindi na makadagdag pa sa kanilang pasanin. Speaking of psychosocial intervention, RD, maaari bang i-share nyo sa amin kahit konti lang yung prosesong ginagawa ninyo maliban sa mga nasabi na ninyo? O para sa ganun, ginagawa ito okay, ng mga eksperto at saka mga trained personnel para siguruhin na mapagaan yung kalooban ng ating mga biktima. At kung kailangan ng mas malaliman pang intervention, kailangan ma-refer sila sa mga eksperto kung saan sila dapat mas mai-refer sa, for example, sa psychologist at para mas tuloy-tuloy yung pagbibigay ng serbisyo, siguruhin na makabalik sila sa kanilang normal na kabuhayan. Yun naman, maraming salamat sa mga paliwanag ninyo, RD. Mga ka-issue, naging kontrobersyal ang usapin tungkol po sa pagpapataw ng karampatang parusa sa mga batang may pananagutan sa batas. Huwag palampasin ang ating talakayan tungkol dyan sa pagbabalik po ng issue at serbisyo. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance. Because good governance is a matter of right. Tataka ang karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Sa oras ng peligro. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat. Yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ang lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Mga kailyan, kayo ay nakatutok pa rin po sa issue
at serbisyo. Hashtag Department of Social Welfare and Development Cordillera sa IAS pa rin po tayo at kasama pa rin natin ngayong hapon ang Regional Director ng ahensya, RD Enrique Gascon Jr. Narito rin po kasama natin ang Social Welfare Officer 3, Regional Juvenile Justice and Welfare Committee ng ahensya. Wala pong iba kundi si Ma'am Nora Jacinto. Magandang hapon, Ma'am Nora. Kumusta ka naman ngayong hapon, Ma'am? Mabuti po, Sir Ferdy. Salamat po sa pag-imbita po dito sa inyong programa. Maraming salamat din po sa pagpapaunlak dahil kahit abalang-abala kayo, ay narito kayo. I'll get back to you, Ma'am. Unahin ko na muna po si RD Enrique. RD, sa pagpapatuloy po ng ating talakayan, atin namang pag-usapan ang Bahay Pag-asa. Paano ba pinapagana ang sistema rito, RD? Sir Ferdy, ang Bahay Pag-asa ay isang 24 hours na facility. Yan ay short-term lamang na dyan nilalagay yung custody ng ating mga CICL, yung Children in Conflict with the Law. So yan ay tinutulungan, pinupundohan ng national government at ng LGU. Pero yung pagpapatakbo nito ay nasa local government unit. So sila yung pumupundo para doon sa regular operation ng Bahay Pag-asa. Yun naman. Maraming salamat, RD. Dito naman ako kay Ma'am Nora. Ma'am, lahat po ba ng lalawigan sa Cordillera ay may operational na Bahay Pag-asa? And ano po ang mga detalye sa capacity at populasyon nito? Sa kasalukuyan po, Sir Ferdy, meron po tayong 5 na Bahay Pag-asa. So meron po tayo sa Abra, sa Baguio City, sa Benguet, sa Kalinga at Ifugao. Yun naman. So ngayon po, sir, wala pa pong Bahay Pag-asa ang ating probinsya ng Apayao at Mountain Province. Yun naman. Pero ongoing siguro? Ang Mountain Province po, Sir Ferdy, ang ongoing po yung construction po. Pagtatayo. Okay, Yes, yun naman. Okay. Kay RD, balikan kita. Masasabi bang sapat ang mga pasilidad at personnel na nangangasiwa po sa mga Bahay Pag-asa? Kung hindi naman, RD, ano po yung mga kulang at may allocated budget ba para dito? Sa nabanggit nga ni Ms. Nora, meron na tayong 5 Bahay Pag-asa sa Cordillera. No? So, ibig sabihin, kulang pa ng isa. So, wala 2 sa Apayao and Mountain Province kasi ongoing yung construction. Pero meron tayong ipatatayo na regional Bahay Pag-asa na pupunduhan ng gobyerno doon sa Tabuk City, Kalinga. So yun, makakatulong yon para mas mapalawak natin yung serbisyo natin sa ating children in conflict with the law. Pero sana nga hindi magamit nga 'di ba? Kasi yun ang iniiwasan natin. Pero kung magkataon man na may mga ganitong tayong sitwasyon na magkaroon tayo ng mga children in conflict with the law, nakahanda ang gobyerno para ma-accommodate at ma-rehabilitate sila. Iyon naman. Linawin lang po natin, RD Ms. Nora, kapag po ba ang minor na nakagawa ng krimen ay nasa kustodiya po ng DSWD, ibig bang sabihin nito ay hindi na siya mapaparusahan sa ilalim ng batas? Siguro kay Ma'am Nora na lang. Sir Ferdy, depende po kasi iyan sa sitwasyon or sa meron po kasi tayong kailangan tignan doon sa bata, yung edad ng bata, yung krimen na nagawa niya, yung nature ng offense, at saka yung sinasabi po natin na assessment ng social worker sa discernment niya or sa nature ng offense. So kung ang bata kasi ay 15 below, meron po kasi mga proseso, iba-iba kasi ang proseso na ginagawa natin kung ang isang bata ay nakagawa ng krimen. So kung ang bata ay 15 years old below, hindi ibig sabihin na ibabalik natin sa parentes na wala tayong gagawin. So ang bata pa rin, kasi ang tinitignan natin, paano natin ma-ensure na ang bata pa rin ay maging accountable, may pananagutan sa ginawa niya. So kung ang bata ay 15 below, gumawa ng serious offense, ang sinasabi kasi ng batas, mandatory na dapat nandoon sila sa Bahay Pag-asa para mag-undergo ng intervention program, maitama yung pagkakamali nila, bago sila maibalik sa kanilang mga pamilya at community. At kung ang isang bata naman ay nakagawa ng kasalanan na 15 years old and above, at napatunayan na assess ng social worker na may discernment yung bata, pwede kasi siyang makasuhan at madala sa ating mga fasilidad,
like Bahay Pag-asa. Kasi sa Bahay Pag-asa, doon dinadala, Sir Ferds, yung mga batang nakagawa ng offense na may kaso na. So, ibig sabihin may pending na kaso. So, doon po dinadala. Although ang sinasabi ng batas, ang ine-emphasize ng batas, if possible, sana ang LGU i-strengthen natin ang community base. Kaya ang sabi ko kanina, hindi automatic na ang bata kung nakagawa ng kasalanan ay dadalhin doon sa DSWD o dadalhin natin sa mga facilities. Kaya hindi lahat ng mga bata na nandoon sa DSWD ay sinasabi ng karamihan na walang pananagutan. So lahat ng bata, kung may nagawang offense, may pananagutan pa rin. Pero ang sinasabi nga natin through yung mga programa na binibigay natin para maitwid nila yung pagkakamali nila. Yun naman. Maraming salamat, Ma'am Nora. RD, ano ba itong ibig sabihin ng restorative justice? Yun yung gusto nating ipaliwanag na ang restorative justice, hindi siya punitive. No? May kasalanan ka, kailangan makulong ka. Ang restorative justice is yung approach para maipaliwanag doon sa offender, yung bata, yung CICL, na maliwanag sa kanya na may nagawa siyang kasalanan at maintindihan niya kung ano naging epekto nito sa kanyang biktima o pamilya o sa komunidad. At maintindihan niya na kung ano yung kaakibat na responsibilidad at pananagutan na sinasabi nga ni Ms. Nora, na para maintindihan niya sa kanyang sarili at bigyan siya ng pagkakataon na makapagbago. Okay, yun naman. Maraming salamat, RD. Ma'am Nora, balikan kita. Maaari niyo po bang ibahagi kung paano ninyo nire-rehabilitate ang CICL? Yung sa rehabilitation po kasi, Sir Ferds, ay pwede po kasi yung sa rehabilitation, pwede siya sa community, pwede siya sa eskwelahan, pwede siya sa facility. So sabi ko nga kanina, ang emphasis ng batas actually ay ini-strengthen sana natin yung community-based rehabilitation. Kaya sabi ko, hindi lahat ng mga bata na nakagawa ng kasalanan ay automatic na dinadala natin sa isang facility. So dapat ang mga LGUs natin talaga magkaroon sila ng mga programs to ensure na kung may batang nakagawa ng kasalanan, ang titignan natin lagi hindi yung kasalanan na ginawa niya, kundi ano kaya bakit niya nagawa? Or sino ba ang naging biktima? Ano yung nagawa niyang harm, kumbaga, sa biktima niya? So yun lagi, ano ang sitwasyon, circumstance ng bata. Anong dahilan? Bakit niya nagawa? Yes, ano ang dahilan? Hindi lang yung ano ang nagawa niya. So yun lagi ang kailangan tignan para magkaroon tayo ng magagandang programa para matugunan talaga kung ano yung dahilan kung bakit siya gumawa ng offense. Okay. RD, baka may gusto kayong idagdag sa mga nasabi ni Ma'am Nora? Yun yung ginagawa natin sa DSWD. Marami tayong intervention na ginagawa kasi hindi ibig sabihin na nandun na sa custody ng DSWD, maayos na ang buhay niya. Hindi. Kundi may mga interventions na ginagawa. Meron tayong tinatawag na shepherds. Andyan yung social services, home life, tinuturuan natin sila kung paanong mamuhay, no? Yung life skills natin. Kailangan maituro sa kanila at maipagpatuloy din nila yung kanilang pag-aaral. So education, may psychosocial support din at mga health services, mga pangangailangan nila. Meron din tayong yung spiritual, importante yon na para maintindihan nila at mapaliwanag sa kanila na yung kanilang nagawang kasalanan ay magsisi sila sa kanilang sarili at makapagbagong buhay, mabigyan ng panibagong pag-asa. Yun naman. Gaano katagal ba, RD, nananatilang isang CICL sa kustodiya ng Bahay Pag-asa bago siya muling makalabas at makihalubilo o bumalik sa lipunan? Depende yan, sir, sa intervention ng multidisciplinary team. Kasi nasa recommendation nila yan sa korte. Siyempre, i-recommenda nila sa korte yan. Ang multidisciplinary team, maraming kanyan, mga professionals, mga social workers, mga doctors, counselors, kabilang ang barangay na pinag-uusapan nila kung ano yung naging result
ng rehabilitation ng bata at sila magre-recommend doon sa korte kung pwede na siyang reintegrate sa community. So, based doon sa evaluation ng korte, kung sabihin nilang ready na siya to be reintegrated, doon, pwedeng matagal, pwede ring mabilis. Panandalian lang. Depende yan kung paano yung progress ng bata. Kasi magkakaiba naman sila kung paano yung reception niya doon sa mga intervention plan na gagawin sa kanya. So, importante hindi dapat magtagal. Kasi kung nagtatagal siya doon sa mas matagal din siya na makabalik sa kanyang normal na pamumuhay. At yun yung gusto nating magawa sa isang bata, na makabalik siya at maging mag-contribute ulit sa ating lipunan. Halimbawa lang, RD, halimbawa lang na mabigat na krimen yung nagawa nitong minor natin. Obligado ba siyang humarap sa korte? Or ano po yung mga dapat gawin? Usually, depende sa sa intervention ng ating multidisciplinary team nga. Kasi baka maaring delikado. Nandyan din yung tulong ng ating pwede na siyang i-guide, di ba? Pwede silang i-guide sa samahan sa korte. Kasi kapag nasa kustodiya na natin sila, responsibilidad na ng DSWD yun. So, kung kailangan siyang iharap doon sa korte, kailangan masecure din yung kanyang pagpunta doon. So, kumukuha din kami ng support sa ating law enforcement. Ano ba yung mga determining factors, RD, na magsasabing successful o tagumpay itong intervention at rehabilitation na isinagawa natin para sa CICL? Kailangan binabantayan yan kasi merong yung intervention plan nga. So, regular yan na minomonitor ng ating social workers, ng multidisciplinary team. Meron tayong psychologist dyan na tinitignan nila yung progress ng bata. Kasi marami tayong, yung nabanggit ko ng interventions, marami tayong kailangan tignan kung talagang nagpro-progress siya. So, merong epekto sa kanya yung ginagawa natin at naintindihan niya yung kanyang nagawa at nagsisisi siya sa kanyang nagawa. At tingnan natin kung talagang ready na siya to be reintegrated. So, all those things are considered para pwede natin siyang i-recommend na maaring ma-reintegrate na siya sa ating kapag na kita ng korte na ready na siya really to reintegrate, pwede na natin sabihin na matapos na yung kanyang rehabilitation. Pero hindi yung nagtatapos doon kasi meron pang aftercare service na tinatawag na titignan kung sigurado ba siyang nagbago na. Kasi maaring pag napakabalik sa community, makita yung mga barkada, dating gawi, baka babalik. Pero part ng kanyang tinuturo sa kanila doon sa kanyang rehabilitation, na ipapaliwanag lahat yon at sinisiguro ng ating mga social workers, ang multidisciplinary team, na ready na talaga siyang makapag-reintegrate sa community. Yun naman. So, mahirap pala yung trabaho rin ng social workers dahil kailangan nilang manmanan yung ugali, pag-uugali, kinikilos nitong ating mga CICL bago sila makapag-decide or masabing pwede na or hindi pa. May individual case managers yan, Sir Ferdy. So, tinutukan talaga yung bawat kaso kasi hindi pare-pareho yan. Magkakaiba yung kaso ng bawat bata. Okay, yun naman. Ma'am Nora, sa inyo naman po ulit. Minomonitor nyo pa rin ba ang mga aktibidad ng CICLs matapos ang rehabilitation kahit sila ay nasa labas na po? Importante po yun, Sir Ferdy. As mentioned by our regional director, meron po tayong mga case managers. Ang mga case managers kasi natin mga LSWDOs, mga social workers sa LGUs. Kasi sila naman po ang ating frontline implementers ng batas. So ini-ensure natin na before na ma-discharge, mailabas yung bata either sa Bahay Pag-asa or sa RRCY, ay siguraduhin na meron pong case conference. May discharge conference between and among yung case manager sa center, yung sasalo na social workers sa municipality, together of course yung katulungan nila yung mga barangay council for the protection of children and of course other stakeholders. So doon po sa conference na yun, gumagawa sila ng aftercare plan. Kung paano, yun sabi nga ni RD, paano gagabayan yung bata to ensure na hindi ulit magkukumit ng another offense
or yun nga, para tuloy-tuloy sana masustain yung programa na naibigay doon sa facility habang nai-reintegrate siya doon sa kanyang family at saka community, and to ensure nga na maprotektahan ang community, of course, di ba? Yun ang isang layunin natin, and of course, hindi magre-reoffend yung bata. Yun naman. Maraming salamat, Ma'am Nora. ID, may mga komento po ba ang DSWD sa panukala ni na Senador Robin Padilla at ng Philippine National Police na ibaba po ang edad ng criminal liability? Ano masasabi niyo dyan, RD? Ang DSWD naman ay bukas sa kung anuman ang magiging rekomendasyon. Basta sa amin, importante, kailangan pag-aralan mabuti. Kung base doon sa pag-aaral at nakita ng ating mga mambabatas na mas magandang itaas o ibaba yung ating age of criminal liability, ay bukas ang ating department na mag-implement nito. Basta importante lamang ay masiguro na ang kabutihan nung bata, the best interest of the child is the primordial consideration. Okay, yun naman. Napakarami ko talagang natututunan ngayong hapon. Maraming salamat, RD. And Ma'am Nora Jacinto, sa inyo pong oras na ipinagkaloob muli sa atin. Handa na ba kayo? Yes. Okay. Mga ka-issue, sa aming pagbabalik ay tatalakayin naman natin ang iba pang programa po ng DSWD Cordillera. Kaya naman patuloy lamang kayong tumutok sa ating makabuluhang talakayan. Ito po ang Issue at Serbisyo. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ang lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Niña Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at Home. Dito lang sa inyong People's Television. Mga ka-issue, tuloy-tuloy ang ating talakayan with the hashtag Department of Social Welfare and Development Cordillera sa IAS. Kasama pa rin si Regional Director Enrique Gascon Jr.
Don't forget to like our official Facebook page at PTV Cordillera at mag-subscribe po kayo sa aming YouTube channel at PTV Cordillera News to stay updated on our episodes po na inyong napapanood tuwing Biyernes ng hapon. At tuloy-tuloy tayo, Sir RD. Sa SONA po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sinabi niya na kasama ang 4Ps beneficiaries sa mga mabibigyan po ng one-time financial top-up grant na 2,000 pesos mula po sa Uplift Assistance. Ibig sabihin, lahat ng beneficiaryo ay otomatiko pong makatatanggap nito? Hindi lahat ay kabilang sa Uplift Assistance. Unang-una, ang ating mga 4Ps beneficiaries, meron tayong 3 grupo. Una dyan yung 4Ps beneficiaries. Sila ay mabibigyan ng one-time na 2,000 grant. Yan. Tapos yung pangalawang grupo, ito naman yung nasa CBMS, yung Community-Based Monitoring System na poor households na hindi 4Ps beneficiaries. Yun yung group 2. Sila ay mabibigyan ng 2,000 per month starting July until December. Yan. So, meron tayong tinatawag din na Group 3, yan yung mga SSS members naman mga to, na ang monthly income ay 20,000 below. Siyempre galing sa SSS yung listahan, mabibigyan din ng 2,000 times 6 from July to December. Yun naman. So, 6 na buwan silang makikinabang. Napakagandang programa yan. Kung kabilang naman po ang beneficiaryo sa 4Ps, may dokumento pa ba silang kailangang isumite para po maging qualified sa pagtanggap nitong Uplift Assistance? Dahil na-identify na sila, Sir Ferdy, sa ating CBMS, pagpunta nila, ang sistema kasi natin for the 6 months na payout is una, doon sa first payout, manual talaga yan. So doon, magsasubmit talaga sila ng kanilang identification card. At preferably, ang gusto natin ay national ID ang iprepresent. Kasi yun nga, dahil yung susunod na mga buwan, digital payment tayo. Kasi iniiwasan natin yung mahabang pila na kailangan pa nilang bumabalik-balik. So digital payment yung gagawin natin sa succeeding months. So for the first month, manual tayo, kaya doon lang sila magdadala ng kanilang national ID. In case po kasi may mga instances na may mga hindi pa nakakakuha ng kanilang national IDs. Ano po yung pangalawang ID na kailangan para i-verify na sila ngayon? Any valid ID para sa una. Pero in collaboration with our PSA partner, nagko-collocate na din sila doon para makapag-register na sila ng kanilang national ID. Kasi kailangan nga natin yon para sa succeeding digital payout. Yun naman. Walang lusot ang mga nagpapanggap. Wala. Kasi pag national ID yan, hindi mo pwedeng pekein. Yun naman. Bukod po sa nasabi niyong 3 grupo, bukod sa 4Ps beneficiaries, may iba pa bang target beneficiaries ang Uplift Assistant RD? At paano po ang proseso sa pagkuha ng 2,000 pesos? Yun, yung nabanggit ko kanina, Sir Ferdy, na 3 grupo. So 4Ps, automatic yun kasi top up na sa kanilang grant. Pero one time lang, 2,000 lang. Pero yung group 2 at saka 3, yun yung 6 months siya, starting July to December. So, yung sa second group, yun yung sabi ko manual sa first, and then digital payout sa succeeding. And sa SSS naman, top up din yun sa kanilang, I understand may card sila Maliban sa 3 grupong yun, RD, wala nang ibang target beneficiaries? Wala na. Kasi yung una, ang tinarget natin is yung transport sector. Nauna kasi yung transport sector na nabigyan natin ng 5,000. Mga tricycle drivers natin, sir. Taxi drivers, jeepney drivers, at saka TNBS. Drivers. Sa 4Ps pa rin tayo, RD. Ayon po sa datos, Abra ang may pinakamataas na bilang ng 4Ps beneficiaries at Baguio City naman ang may pinakamababa. Ano bang factors ang nakakaapekto rito? Ito kasi ay base doon sa listahanan natin. Yan yung National Household Targeting System for Poverty Reduction. Yun yung naging basihan natin para ma-identify yung unang mga listahan ng mga 4Ps beneficiaries. Pero sa ngayon, dahil meron na tayong CBMS law, yun na yung bagong targeting system natin, yung Community-Based Monitoring System na galing sa ating PSA, ang listahan. So yun ang doon na manggagaling yung mga panibagong listahan na mare-register now sa 4Ps.
Yun naman, very well said. Bukod naman po sa cash grant, ano pa ba ang mga benepisyong maaring makuha ng beneficiaries mula po sa 4Ps? Siyempre, binibigyan natin sila ng mga conditions, di ba, sir? Okay. So, kailangan merong education and health grant sila. So, may mga conditions yan. So, sa health, kailangan yung ating mga parents, may mga anak, sinisiguro na dapat na nakapabakuna yan, nagpapacheck up sa ating health center, may access sa health facilities. Yung mga bata naman na nag-aaral, dapat sigurado din na nasa eskwelahan sila at hindi sila nag-absent. Kailangan kasi yun sa kanilang mga kondisyon. So, meron din tayong mga family development sessions na kinakandak para sa mga parents na maituro sa kanila kung paano nila patakbuhin yung kanilang pamilya ng maayos at siguraduhin na by the time na mag-exit na sila sa program ay kaya na nilang tumayo sa sarili nilang paa. So yon, marami tayong intervention na binibigay at in collaboration din sa ating other partner agencies. So hindi lang DSWD kasi ang nagbibigay ng mga assistance sa ating 4Ps beneficiaries. Meron din tayong mga referrals doon sa other agencies, livelihood and other training needs sa TESDA. So yun, lahat ng yun ay sinisiguro natin kasi based doon sa result ng Social Welfare Development Indicator tool na ginagawa natin para ano yung gaps para maitawid sila sa self-sufficient level. Ayun yung kailangan nating pagtuunan ng pansin at nire-refer natin sila sa other agencies na makapag-provide ng other form of assistance. Okay. RD, nagkaroon na ba kayo ng nagkaroon na kayo ng naging problema sa mga 4Ps na hindi ginagamit ng wasto yung tulong mula sa gobyerno at ano po yung mangyayari sa kanila sakaling maaktuhan na hindi nga ginagamit sa wasto yung ayuda na nakukuha po nila? Meron tayong grievance machinery. So kung meron mang mga reports na mga ganyan, talagang tinututukan natin yan. Okay. Rino-process natin yan. Hindi po automatic na yan ay natatanggal. Mayroong nawawarningan sila, nabibigyan sila ng chance na mag-reform. At kung talagang hindi nagre-reform, then we can recommend for the delisting. Yun. Pero meron ding iba na talagang sa tingin nila ay kaya na nila yung kanilang kabuhayan. Meron ding nagwe-waive, Sir Ferdy. Marami ding nagwe-waive. Oh, so voluntaryo na. Voluntary na nagwe-waive. At maganda yon kasi para at least yung slot nila maibibigay din natin sa mas iba pang kailangan. Okay, yun naman. Napakagandang sitwasyon pag ganyan. Arjan, no? Paano ma-indicate na self-sufficient na yung beneficiary? Yan, napag-usapan natin. Minomonitor nyo pa rin po ba sila upang masiguro na hindi sila babalik sa poverty threshold? Yan, Sir Ferdy. Kaya meron tayong regular na kinakandak na ina-administer na SWIDI tool. Yan yung Social Welfare Development Indicator tool na mini-measure yan yung sa kanilang social adequacy at economic sufficiency. So, ibig sabihin yung kaya na nilang tumayo sa sariling paa na hindi na kailangan ng intervention ng government. So, yan yung tinatawag nating self-sufficiency. Pero kahit ganun pa man na nakapag-exit sila sa program, meron pa rin tayong intervention plan na para doon sa mga graduates na tinasabi natin na doon sa ating local government units ay tuloy-tuloy pa rin nilang minomonitor ang ating 4Ps beneficiaries. Nagkakaroon ba kayo ng compilation ng mga success stories ng ating 4Ps beneficiaries? Marami tayo, Sir Ferdy, na maging success stories. Kung mamili ka doon, marami na tayong maging professional, nagtatrabaho na ngayon at nagpapasalamat sila na meron tayong ganitong programa na kahit papano nakaangat sila sa kahirapan. Nakakagaan po sa kalooban na malaman yung mga marami na. Okay. Dumako naman tayo, RD, sa pag-abot program. Strictly for families and individuals in street situations lamang po bang programang ito? O maaari ring ikonsidera yung mga kailan nating nasa poverty line? Ang pag-abot ay design talaga sa street situation. Okay. So, mga families and individuals in street situation. So, yun yung inaabot natin. Kasi ayaw natin silang mapahamak doon sa kalsada. Sa lansangan. Kasi delikado yun. Not only for them, pati yung mga anak nila. So, inaabot talaga natin yun. At sinisiguro natin silang maibalik at maprotektahan
sila. So meron tayong mga transitory shelter din. Okay. Meron tayong temporary shelter na kumbaga hina-house natin sila para ma-process yung kanilang pangangailangan. So ina-assess sila anong pangangailangan nila. Kung mangangailangan ng livelihood, i-refer natin for livelihood assistance. Kung gusto na nilang bumalik sa kanilang lugar at meron naman silang maayos na babalikan, bigyan ng transportation assistance. At kung walang titirahan, yun, transitory shelter assistance din. Maghanap tayo ng boarding house habang naghahanap sila ng trabaho na mapapasukan at yun, bibigyan natin sila ng tulong hanggang makapagbalik sila sa normal na kabuhayan. So, as much as possible, gaano katagal? Mas maganda na mas mabilis yung intervention, mas maayos. Kasi sa average natin, we only accommodate them 3 months para sa transitory shelter at saka sa processing. Pero as much as possible, hindi dapat magtagal. Kasi ibig sabihin, kapag nagtatagal yung assessment natin, mas lalong hindi sila mabibigyan ng maayos na pagkakataon na mabuhay ng normal. Paano? Nawili na yung tumatanggap na lang gusto. Paano na yun, RD? Hindi, kaya ina-assess natin mabuti, sir. Ina-assess natin mabuti na ano talaga ang pangangailangan nila para maibalik na sila sa kanilang normal na kabuhayan. Okay, RD, ano naman po yung mga serbisyong ibinibigay ninyo sa FISS? Kasama na ba rito ang livelihood, housing at iba pa sa kanilang mga pangunahing pangangailangan? Yun, nabanggit ko kanina, Sir Ferdy. Yung initially, siyempre yung transportation, kung gusto nilang bumalik, livelihood, kung kailangan nila ng kabuhayan. Meron din tayong transitory shelter assistance kung wala silang babalikan. Pero tinutulungan din natin silang maghanap ng trabaho, papapasukan. Kung depende kung ano yung meron silang based kakayahan nila. Kakayahan based on assessment. So, importante, ang gusto natin, mawawala sila sa lansangan at maproprotektahan sila at makapamuhay ng normal. Yun naman, napakarami kong napag-aralan din ngayong hapon, Attorney. Maraming salamat ulit sa pagpapaunlak ninyo. Pero bago po kayo tuluyang magpaalam dito sa ating programa, bibigyan muna namin kayo ng pagkakataong ibahagi naman po ang inyong commitment sa publiko, lalong-lalo na sa ating mga kababayan dito po sa Rion Cordillera. Go ahead, RD. The floor is yours po. Ang DSWD ay laging handa na magbigay ng tulong sa lahat ng nangangailangan. Marami tayong programa. Baka ang alam natin ay ayuda lamang ang binibigay ng DSWD. Yan po ay mga social safety nets, mga safeguards lang ng mga programa ng DSWD para mabigyan ng agarang tulong ang ating mga kababayan. Pero marami pa tayong mga developmental programs, nandyan yung livelihood programs natin, sustainable livelihood program. Meron tayong ibang mga programa, mga community-driven development programs natin dyan na ini-implement ng DSWD. Kaya sa lahat ng mga kababayan natin na mga naging biktima ng disasters, na lalong-lalo na continuous yung pag-ulan, huwag mag-agtubili na lumapit sa ating mga SWAD offices kung sa mga provinces at meron din tayong mga satellite offices sa iba't ibang lugar ng Cordillera. At i-follow ang ating Facebook page para sa ating mga available na programs and services para makuha nyo yung tamang impormasyon para mabigyan kayo ng tamang tulong. Kasi sa tamang tulong, kailangan mo ng tamang impormasyon. Yun naman. Maraming salamat ulit, RD Enrique Gascon Jr. ng DSWD. Mga ka-issue, dahil sa mga pinsala at pagkasawing idinulot ng malalakas na ulan, marami po sa ating mga apektadong kababayan nang hindi alam kung paano at saan magsisimulang muli. Mabuti na lamang narito po ang ating Angels in Red Vest na umaalalay sa kanila upang muling makabangon mula sa madilim na yugto ng kanilang buhay. Mahirap man ang sitwasyon ngayon, sana'y alalahanin natin na pagkatapos po ng bagyo ay sisikat din ang haring araw. Bueno, maminsan pa ngayon kamagyaman papagayam iting kay Panang Tarabay iti programa tayo ita amalam ti Biyernes. Aging gamanin apo iti sumaro na anabara ken naptuan kay papanan na diskusyon. Dito'y issue at serbisyo. Siya apo ni Ferdinand Feria na imbaga sardam kada kayo amin. Maraming salamat ulit, RD. Maraming salamat po. Thank you.